breastfeed kay baby soon. Ito pa, ang cute! Doubtful ako na gagamitin pa namin ito kasi... Hi guys! My name is ARA and you're watching Buntis Vlog. I have here a bag full of baby items. These were Bea's things. Bigay po ito, hand-me-downs po ito ng kanyang mama Gia. First of all, gusto ko magpasalamat kina Gia, Bea, at saka Kuya Poy Poy for giving me these items. Of course guys, since haul vlog ito, ayoko magbukang parang pinagyayabang ko kung ano yung meron ako o kung ano yung ibinigay sa akin. I also want this to be informative and educational at the same time. Because gusto kong i-share sa inyo kung ano yung mga natutunan ko from mother's book or maternity's book, tsaka mga nababasa ko sa mga pregnancy apps. So, meron tayong 3 guide questions for this vlog. Number 1, is it okay to accept used items? Number 2, what are the baby gears that we should consider reusing? And number 3, what are those that we need to buy new? Sasagutin natin yan isa-isa, so let's start! Guys, naka-tilt down yung camera kasi gusto kong ilagay yung mga items dito at para naman makita nyo kung ano-ano yung mga things na i-haul natin for today. Una, baby bottle. Safe ba ang baby bottle? Yes, of course. Okay lang to siya pang na-reuse for as long as i-sanitize mo ng maayos para naman hindi mag-cross-contaminate yung mga bacteria tsaka yung mga viruses. Next, itong mga storing cups for breast milk. Ito yung itsura niya. May cup siya. Ayan. Dito mo ilalagay yung mga breast milk mo soon or breast milk ko soon. Safe ito guys for as long as, again, sanitation, isanitize mo yung itong mga cups na to properly para hindi mag-cross-contaminate yung bacteria at viruses at hindi mapasa kay baby. Medyo marami itong mga container cups o kaya storing cups na binigay ni Gia. Meron pang hindi pa naalis sa cellophane mismo. Next, itong cute container na Elmo. Ito po ay storing cup for milk powder. Dito mo ilalagay yung mga milk powder in case na may mga lakad kayo, like pupunta kayo sa pedia. Safe ito guys for as long as, again, sanitize properly para hindi mahawa si baby kung ano man yung mga bacteria o viruses na nandito na nakadikit. Next guys, bottle nipples. Safe or not? Para sa akin, doubtful ako na gagamitin pa namin ito kasi ito yung nilalagay sa bibig ng baby and hindi tayo sure kung malinis o hindi kahit pa isanitize. Siguro ito para sa akin ha. So, it's better na bumili na lang ng bago. Aside from this, aside from bottle nipples, yung breast pumps, mas mabuti rin na bumili na lang din tayo ng bago. Pacifier clip. Ito guys, safe to kasi unang-una parang hindi pa to nagagamit and pacifier clips are safe to reuse because simple lang naman ang gamit nito. Ilalagay lang, i-clip lang ito sa damit ng baby and then ilalagay dito yung pacifier. So, okay lang. Next, ito, mga shoes. Ang dami. Ayan. Shoes are okay. They are safe to reuse. Kasi naman, hindi naman always nagsasapatos yung baby. Nakasuot lang naman ng sapatos yung baby kapag lalakad. Ito pa, ang cute! So, safe lang sila. Next ay mga bibs and small na mga face towels. Ayan. 4 na bibs. 1, 2, 3, 4. And 3 face towels. Ang cute. So, okay lang din to. Labhan lang ng maayos para magmukha pa rin siyang bago.
Ayan, mga clothes na ito. Ito, leggings. And meron din dito and dresses. Ang daming dress. Ito natin. Ito cute. Meron siyang parang sa loob, sa panty. Tapos, ito yung dress. Sa dresses naman, siguraduhin nyo na wala siyang parang botones na natanggal o kaya malapit nang matanggal. Tsaka wala ring mga thread na nagkabuhol-buhol para hindi makuha ng baby tsaka ipasok sa bibig. Alam nyo naman, yung bata walang kaalam-alam kahit ano pinapasok sa bibig, kahit ano kinakain. So, yun lang yung importante dyan. And ito, ganito. Ang cute. Hello Kitty. Most of the things here are Hello Kitty kasi nga mahilig si Bea. Si Gia ng Hello Kitty kaya napasa niya sa baby niya. Yun. Ang cute din ng baby niya. And ito. Ayan. Again, para sa mga clothes, labahan lang ng maayos para magmukha pa rin siyang bago. Anyway, parang bago pa rin naman itong tingnan. Ayan. Ang gaganda ng mga dress. Tsaka itong leggings. Ayan. And this one. And meron ding binigay si Bea na ayan, nursing cloth. So, para naman to sa akin. Pag ilagay dyan, pasok dyan, tapos, ayan, ilak lang dyan. And, pwede nang mag-breastfeed kay baby soon. Mukhang bago pa. Last but not the least, itong mga receiving blankets. Dalawang receiving blankets. Be sure to wash them well kasi yung receiving blankets minsan dito nagtataim, minsan dito rin umiihi yung baby. So, para hindi mag-cross-contaminate again yung virus tsaka yung bacteria, labahan ng maigi. So, ayan guys, lahat ng items na to, pwede siyang i-reuse except for these bottle nipples na medyo doubtful ako kung pwede pa siyang gamitin ulit. So, bibili na lang tayo ng bago. Ayan, so ano-ano ba yung mga natutunan natin for this haul? Nang una, okay lang na tumagap tayo ng mga hand-me-downs tsaka mga second-hand baby items for as long as i-check natin ng maigi kung may mga loose buttons o kaya may mga chipping paint or anything that could be choking hazards. Tapos pangalawa, siguraduhin natin na i-sanitize ng maigi yung mga gamit para naman hindi mag-cross-contaminate yung mga bacteria tsaka viruses na nandoon mismo sa mga gamit, like dun sa mga baby bottles, etc. Number 2, syempre, mas okay pa rin na bumili ng bago on some items gaya ng mga baby bottles tsaka ng breast pumps to avoid cross-contamination of bacteria and viruses. So, okay lang na gumastos tayo ng kahit konti para mas masiguro naman natin sa ganun na safe naman yung baby natin at hindi siya magkasakit. Reminder lang guys, when in doubt, it's better to consult first with your doctors. I hope marami kayong natutunan for this vlog. Thank you so much guys for watching. God bless and to God be the glory.